Kumusta ang hapunan ng mga kakahain lang at kakauwi ng bahay? Ano na? Anong ganap dyan? Ano na mga kinakain nyo, ha? Ay, nakakagutom pala na ganitong oras, ano? Ako'y naninibago pa sa ganitong oras. Dapat ano to dinner time na to Oy, magandang gabi po. Pakibati ng inyong katabi, ano? Magandang gabi, magandang DJ ang inyong kausap ngayon. Daldalerang atleta DJ Marathoni. Kasama niyo pa rin dito sa Winning Moments and Discarded Tips in Life Playbook. That's right. Opo, Playbook ang titulo ng ating programa, no? Kung saan pwedeng mag-request ng kanta. Ako na lang ang kakanta. Marami ang nag-comment ngayon sa ating social media, no? Ay, naku, sabi ko sa inyo, pag narinig nyo itong boses ko, kakabahan na yung mga, ano dyan, si Kichi Nadal. Kakabahan si Kichi Nadal medley. Oy, pero ngayong araw, no, speaking of diskarte, mahirap makadiskarte ngayon kung paano makakatuyo ng damit. Anak ka nang, wag mo ipapasok sa loob yan. Ay, sinasabi ko sa iyo, ha? Yung mga kakablaban lang dyan ng mga damit, wag mong subukang ipasok sa loob ng bahay yan kung wala kang malakas at ganadong electric pan. Dahil ako na nagsasabi sa iyo, pag tinupi mo yan, ay! Apakabango! Amoy! L-U-O-M! Luom. Diba? Oye, pero ito yung ways kung paano ba tayo medyo makaka-adjust sa panahon. Diba? Siyempre, yung damit natin, limited edition lang. So, kailangan yung iba, lalaban mo na. Siyempre, tip number 1. Itong diskarte na to para mas mabilis bumangong iyong mga damit. Kahit papaano maglabas ka na ng mga Fabcon detergent. Yan. Trusted ko, champion. Yan. Diba? Misa kasi mas maganda pag okay ka dun sa sabon na ginagamit mo. Sa totoo lang, diba? Misa kapag kahiyang ka na sa sabon, ito na yung ginagamit mong detergent, mas madali ka rin makakatuyo. Lalo na pag tatapatan mo ng malakas sa electric pan. Oo, kaya kung meron kang asawa na babae at meron siyang blower ng buhok, ayan! Discarded tip number 2 yan! Pwede mong gamitin yung blower mo ng buhok, pampatuyo ng mga damit, ano? Tapat mo muna sa electric pan, samahan mo ng blower, di ba? Pagsamahin mo yung discarded tip at tip number 1 at tip number 2, ewan ko kung di pa matuyo yan. Diba? Pero mas maganda sana kung nakapaglaba-laba ka na ng umaga. Pag umaga kasi, maya-maya mapapansin mo yung hangin. Malakas naman yung hangin Kaya kahit papaano matutuyo yan. No? Pero huwag mo kalimutan lagyan ng sipet, day. Diba? Kapag nakalimutan mo lagyan ng sipet yan, di sa kalili pa rin yan, tapos balik alikabok ulit yan. Diba? Kaya ano muna tayo, adjust. Parang ako nag-a-adjust pa rin. O yeah, pero welcome po sa programang Playbook. Ito po yung bagong programa ni DJ Marathoni. 6 to 9 p.m. na po tayo, na dating galing sa programang Love Trip na 3 to 6 p.m. Pero ngayon, iba na po ang nakaupo doon. Panggabi na po na tayo. Diba? Mas mahaba-haba ang ating takbuhan sa umaga. Ayan, shoutout muna natin ang mga nakikinig ngayon sa ating live at sa ating Facebook at TikTok. Andyan may nagtatanong doon, ano daw breed ko bakit ginawa mo akong aso? Sabi, anong breed mo, DJ Ma? Bakit papalahi ka ba? Hoy, Eileen! Hello! Magandang gabi. Alam mo, marami nagtatanong nung nag-Frank. Sabi niya, asan na yung DJ na madaldal at hyper? Eto na po, Eto na, 6 to 9. Kung hyper ako ng 3 to 6, masasama mas hyper tayo ng 6 to 9. Ala, pressure ha. Ay, pero magandang gabi. Ito naman kay Risty Pascual Sedilo, kay Joanna Mariano at sa lahat ng pamilyang Mariano, magandang gabi po. Diba? Ito naman si Gab Pausing. Whatever. Playbook, parang basketball lang. Oo nga Kasi yung boss namin, mahilig din talaga sa sports. Kaya, we connect. Anyway, tuloy-tuloy pang shout out at Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa Playbook. 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.